Hi guys! Time check. It's 7:17 in the evening. So, pupunta po tayo ngayon sa Lulu para mamili ng good for 1 week because malapit naman na ng sahod. Naubos na yung binili namin for the whole one on the list talaga, promise. So, pupunta tayo ngayon doon para mamili ng mga gulay. Another stock for 1 week, guys. And of course, mamimili din tayo para kay Damika. Naalala nyo guys, si Damika, siya yung flatmate ko na na-diagnose na may 3 klaseng cancer. So nakakasad lang po siya guys. So kararating lang niya galing hospital for almost 1 month. Dahil nga tinanggal yung mga tubig, namamanas na siya, tapos tutubig na yung baga niya, tapos sa puso daw. Yun naman ang sabi niya sa akin. But I was surprised to see her na yung mahaba niyang buhok na lampas hanggang baywang is wala na. And kunti na lang yung natitira. That's why nag-post ako sa group dito din sa Qatar na kung may pwedeng pumuntas doon sa bahay para i-shape sana yung buhok niya, is malaki po yun na bagay, malaking tulong po para sa kanya. So mamimili din po ako sa kanya. Sabi is good for 7 days lang daw kasi after 7 days babalik na naman siya sa hospital. So and syempre ubos na rin yung pera ng natin. Si Damika, kawawa talaga siya guys. Ang laki na rin ng pinayat niya. Tapos kung makikita nyo lang, sabi ko nga sa kanya, oh my God, yung freshness ba niya, yung pagiging, yung parang lasbang sa Ilocano, hindi ko alam sa Tagalog nun, is parang nag-triple yata yung pagka-oldie niya sa mukha. Sabi ko, ano nangyari, bakit? Parang 60 years old na siya, parang ganun pa. Anyway, I'm hoping for the best, and habang nahinga nga tayo, may pag-asa pa. Kaya, at least habang may pa siya buhay, ini-extend namin yung health namin sa kanya. Nakakasad lang. Kung ano-ano na lang. Sabi ko pa nga ako, sabi namin ni Jay, nilay na naman kami ng pera para yun ang gawin niyang pamasahe pag just in case may check up siya. Natapos na kasi guys yung chemotherapy niya. Pero masasabi mo talaga na bumagsak na talaga yung katawan niya. Anyway, okay naman ang panahon ngayon. Kaya na naglakad na lang ako guys. Gusto kong dumadaan dito kasi walang masyadong mga tao na natambay sa lugar. Pero dun, pag dumaan ka naman doon, at kabilat ka na ng mga tao na natambay ba? Tapos yung mga mata nila, kulan na lang. Idikit nila sa'yo. Uy, sayang man. Yan yung malunggay guys na na tinitignan ko. Uy, may natanggal ba? Yan yung puno ng malunggay guys. Oh, kung hindi lang ako pupunta ng Lulu, kukuha ako ng dahon. Mahal ba ang dahon ngayon ng malunggay? Parang ilang piraso lang yata is 7 real na, dati 5 real yun. Medyo umambon. Mulan pala dito. Ngayon lang kasi ako nalabas kahapon sa bahay. And eto, punta tayo ng Lulu. 5 minutes walk sa bahay hanggang sa Lulu. Ito yung mga sinasabi ko yan guys. So, yan, mag-umpis. Yan yung mga nakatambay ba. Pag dumaan ka na ko, gagahasain na, kulang na gasain ka sa tingin ba. Nandito na tayo sa labas. Malapit na yan. So yan yung metro station. Kabilaan yan, metro station. Yun. So yan na yung metro. So naman sa right side is yan yung Lulu, diba? 5 minutes walk lang talaga. So ayan na po yung Lulu Hypermarket.
Sana wala masyadong tao ngayon. At sana maraming benta. So na tayo guys. Ayan, this is Nuno. Grabe, traffic man. Tara na sa loob guys. Pasok na tayo. Ayan. Pasok na tayo dito sa Lulu. Kuha lang tayo ng card. Kunin natin yung malaki pa. Dito tayo. Wala masyadong tao. So, punta tayo sa mga gulay guys. Hindi naman ako nabili ng ganyan. Bottle ng plastic. Paglagyan ng mga pamimili natin. Klaseng sitaw to. Kailangan man piliin ba? Sige, pili tayo ng sitaw. Nakita ko dito guys. Ano to? Black tamarind. So, sampalok to na dried. Perfect yan sa pangsinigang or what. Pero, di ko kamay pa paano to, ano. So, may maliliit din yan na, ano, maliliit talaga na mga okra. So, check lang natin. Kuha tayo talaga ng, ano, sitaw. So, pag kumuha ka talaga ng sitaw, guys, marami ka talagang babaunin na pasensya. Kasi, paano man to na kulot-kulot, tapos mga namumuti pa. Mga iba wala na, oh, ganyan na siya. So, ano ba tong klase na, ano to? Kailangan talaga may tiyaga ka dito para ano, piliin ba yung mga okay pa. And then mamimili din tayo ng ampalaya. Sigarilyas or winged. So dalawang klase yan, may green at saka purple. So mamimili din tayo guys dito, pag dinding or pakbet. So, tignan nyo guys ang pechay. So, ito yung pechay. Good quality naman siya, parang class A. But, ang mahal siya. 28.50 per kilo. Pero kumuha lang ako siguro. Pinili ko siya, pero more than 1 kilo. Pero good quality siya guys. Oh, ganda. And, kuha din tayo ng kangkong. We'll see kung may makukuha tayo guys. So, bili din tayo ng oyster mushroom para sa dinengdeng ko. Kasi bumili ako ng ampalaya, tapos bibili pa ako ng isda. Pero ang mahal nito, made in Japan. Na grabe man, oh, 56.50 sa kilo. Kumuha lang tayo ng pansakog natin. May nakita ko ditong black garlic, oh. Na grabe man ito. Ngayon, first time ko lang makakita ng black garlic. Itsura, pag binuksan mo, itim talaga. Literal na black. So, ito yung nabili ko ng gulay, fruits and vegetables. Ito naman kay Damika. Kaya lang, itong pechay na ito, ibabalik ko kasi not like 22 real times 15. Ang mahal naman ng pechay na to. So, no. It's a big no. Ibibi. Kahit class A siya na magandang-maganda, pero expensive. Ibabalik ko. Kumuha na lang ako ng cabbage. Ano? Buti pa yun, 2 real. Dito muna tayo mag-check. Yan, bibili lang kasi tayo guys ng isda. Tapos iiwan natin. Kasi magpapalinis pa natin yan guys. Tapos muna tayo sa taas. So hanap tayo ng local beef bones. Yan, local beef bones. Para sa ating ano to, nilagang baka. Hanap tayo guys. Mahal-mahal. 26 to. 20. May mga karot dyan, mga ano, pero hindi ako kumakain. Pero goods naman na to kahit mahal. Ito naman 20, kunti lang siya. So, 24. So, Roman. 29 real. Ayun, mas maganda na lang to. 25.90 local people. Kasi yun ang nakita ko. Yun. Kunin na natin to. May promo sila ng kingfish, 19.50. Pero small. Ano, tingnan. Tayo.
Pili tayo ng kingfish at saka prawns. Yan, pangsahog natin sa mga gulay-gulay. Pati yung kingfish natin, dito natin para sa mga gulay. So, abang natin. Check naman natin dito yung chicken liver daw. Yun ang gusto ni Damika. Sana may chicken liver pa. Uy, ito chicken liver man yan. Yan. Chicken liver. So, lahat ng mga chicken parts, kita nyo dyan. May puso, may gizzard. Lahat ng mga part nandyan na. Buhan na lang kayo. So, dati ito, 2 real lang to. Bumibili din ako niyan. So, ngayon, 4 real. So, lahat talaga nagtaasan na. Grabe. Mataas na talaga lahat. So, ito kay Damika. Akit na tayo guys sa second floor and check natin kung ano pa yung pwede natin maidadagdag. So, ang bigat. Yan. Mag-isa lang ako na namili dito. At si TJ, laging tinatamad yan. Kung grocery, hindi ko siya may maasahan. Ako lang talaga. Sama lang yan, pero madaling magsawa, promise. Baba na tayo guys. Isa lang naman ang pinunta ko dito sa taas. Bumili sana ng chicken or shrimp fish, broth kills, pero wala daw silang stock. So baba na tayo. Punta tayo sa my drink 6 section kasi nauuhaw na din ako, tas uwi na. Natin sa mga goods. Nauhaw na talaga ako, promise. So check natin ito. Bibili natin ako. Diyos ko, puro lahat. Ito na lang, mugum-mugum. Mag-mugum-mugu na lang tayo. Natadi ko po. Nauhaw na din ako, guys. So hayan na lahat. Uwi na tayo. Good for 1 week. Itong side na to, ito yung ibibigay natin kay Damika. So, hanggang sa muli, kita-kits na tayo sa next na grocery. Ayan. Nakapamili na tayo. Good for 7 days. Uwi na tayo guys. And hanap lang tayo ng Uber or taxi dito sa labas. And hanggang sa susunod na video. Kung nagustuhan niyo ang video na to guys, please don't forget to subscribe my YouTube channel Marie Per Vlogs and my Facebook page Manang Marie. Bye! Kaya yung nahanap natin na Uber. Ay, hindi pala. Kulurong pala to na taxi. Thank you, brother. Thank you. Yes. All right.